Ayos mga choy, effective talaga yung Tuff. Yo, what's up mga choy? So ito na yung episode 8 para sa motor shop preparation natin. Kasama ko nga pala si Pops Darrell. Dito kami ngayon sa may sa may car wash, motor wash pala. Dahil ito na yung motor natin mga choy, hinubaran natin kasi wawashing natin to ngayon. Then gusto ko lang i-share sa inyo mga choy kung paano natin to linisin tong engine natin. Lalong-lalo na dito sa may engine sprocket kasi napakadumi talaga nito. Ayan mga choy, kita nyo naman yan na napakarumi talaga. So linisin natin yan ngayon mga choy. At yung gagamitin natin is ito, kerosene gas. Medyo maliit na lang ito mga choy pero kasya pa to. Yung litro nito is nasa 50 pesos ata yung isang litro. So ayun, kailangan lang natin ng toothbrush. And then ito naman sa engine natin. Ayan, kita nyo naman yan mga choy na hindi yan makintab. Lalo na dito sa sa may bore. Ayan sa loob. Hindi na talaga siya hindi na talaga siya malinis. Puno ng mancha. Pati itong sa loob. Yan. Then pati ito dito mga choy. Ito. Puno ng mancha dito. So medyo pangit na siya tingnan. So lilinisin natin yan ngayon mga choy gamit itong natin. Itong nabili natin na ito. Tuff. Ito yung Tuff mga choy, yung panglinis sa CR. Bali nanghingin lang ako sa kasama ko kasi bumili din siya. Pwede na ito mga choy, di na natin ito mauubos siguro. And then yung sa chassis natin, pati yung sa mga wire, ito yung ililinis natin. Ayan, joy lang malakas. So ayun mga choy, unahin ko muna yung chassis pati yung mga wire. So ayun mga choy, unahin natin tong natin yung engine. Lagay lang natin sa maliit na lagayan, then tubig no Pops. So ayun mga choy, i-brush lang natin yung Tuff. Isipin na itong dito, dito na ito. Oh shit. Ay, gamay ra kayo. Muling kaya. Ang galgidahin no? No? Ang lisod ko uton ba? Ang galgidat sa mundo, talintong.
Kalumtong. So ito mga choy, kita nyo yan, itong radiator natin is napakarumi. Lagyan natin ng Tuff. So ayan siya mga choy. Napay ito. Ayan. Pumuti na siya ulit. So ayan mga choy, lumipat lang tayo ng pwesto kasi sobrang init doon. Then tinanggal ko na rin yung swing arm natin para malinisan natin na mabuti dito. And then para malinisan din natin yung swing arm, kailangan natin ng ano dito, pang salod. Ayan. Para tipid tayo mga choy, kailangan talaga natin ng pangsalod. Ayan. Eleven minutes later. So ayan na siya mga choy, napakalinis na. Napaka-goods ng kerosene, napakabilis ilinis. Then yung engine natin mga choy, kumintab ulit. Ayan. Tough lang malakas. Super kumintab naman siya ulit, pati yung bore natin, nalinis din. Ayan. Then dito din sa loob. Pati yung swing arm natin mga choy, pumuti din. Ayan, pati din yung ano natin, yung shifter, pumuti din siya. Parang bago na din siya, pumuti ulit. Ayan. Ayos mga choy, effective talaga yung Tuff. And then dito, kerosene yung ginamit natin pang linis. So ayan, gusto na mga choy. Pati ito malinis na rin, itong cover. So kabit ko muna to. So goods na mga choy, napakaayos. Ito na yung motor natin, konti na lang yung hindi natin naikabit. Yung pipe natin di pa natin nakabit, so abangan nyo yun mga choy. So yun lang muna mga choy, sana meron kayong nakuhang idea sa paglinis ng engine natin, lalong-lalo na dun sa may engine sprocket. Sana nagustuhan nyo yung video natin, so shoutout muna tayo. What's up? So ayun, bago tayo mag-shoutout, sana supportahan nyo din ang aking YouTube channel sa pamamagitan ng pag-subscribe at i-click nyo na rin ang notification bell para ma-update kayo sa mga susunod nating video. Shoutout nga pala kay Silmo Binibini from Rojas City, Capiz, kay Motosip Vlog from Eriga City, Bicol, shoutout sa Choy. Shoutout din kay John Day, kay Ezekiel Parapina, kay Angel Bumatay at kay Jipoy Oigo. Shoutout din kay Robert Agasan, kay Jeric Bahas from Bicol, kay Joel Macas from DRHC Club, Davao City, shoutout
shoutout po sa inyo lahat yung mga choy, Renzi po. Shoutout din kay James Ryan Dison from Kitaw-Taw Bukidnon, kay Lister Brino, kay Ton TV from Aklan, shoutout sa choy. Shoutout din kay Abraham Dano, at kay Warren Mystica, at kay Christian Jude Sangat, kay Don Drum Organization of Naga from Cebu, shoutout po sa inyo lahat yung mga choy. Shoutout din kay Liumare Givin Malonas, at kay AD Michael Angelo Takuhan from Lapuyan, Zamboanga del Sur. Shoutout din kay Marlon Gambe from Bohol, kay Adrian Cantilips, kay Aljon Barciliano from Bakaykay, kay Pusod Gaming, Ejimar Dagaang from Surigao del Sur, shoutout sa choy. Shoutout din kay Adrian Santiago from Caloocan North, shoutout po sa lahat yung mga choy. Shoutout din kay Anthony Suarez from Iloilo, kay Jolani Ganza from Davao de Oro, kay Buds Choy TV, at kay Putput Sahibol from Zamboanga City, shoutout po sa choy. Shoutout din kay Rica Krama Gilimo, kay Jerson Magno from Iloilo, at kay Christian Chan from Davao. Shoutout din kay Christian Spark from THDM Zone Legazpi, at sa RS Bicol, shoutout po sa lahat yung mga choy, Renzi po sa lahat. Shoutout din kay Edzi Evangelista from Valenzuela City, and for the last mga choy, shoutout nga pala kay Densyo TV from Bohol, at sa Loan Moto Club, shoutout po sa lahat yung mga choy, Renzi po sa lahat. So yun lang mga choy, abangan nyo ang next episode natin. Huwag nyo rin kalimutang mag-subscribe para dadami pa tayo. Renzi po sa lahat, peace!